Ngayon guys ay gagawin naman natin ang trending ngayon sa sa TikTok na scholarship prank para kay Mudra Kels Hiki. No! God, please, no! No! Pabuhaton ko video ni Erne para daw sa scholarship. Oh, nanay, kuan. Pero kinahanglan magbuhat sa daw video para sa Rachel B audition ba? Para makakuan kay scholarship. Diri para Aha, i-apply dito. Pasan ni Erne para maka Sige. kinahanglan May bayad sa kanan ba? Oh, Wait a minute. Who are you? Nga pala guys, hindi lang pala si Mudra Kels ang mapaprank natin dito kundi pati ang mga marites naming kapitbahay Ato to tas Hiki. gubaon nga kuan. ana karang Hindi na may tindahan. Ayaw na tindahan, gubaon dito tagaan ana. Dada, yun, unsa man. paila ko sa kong pangalan tapos basta yung mong buhaton na mag-anak ka yung tiyan, oh. Buang Kasi ay katawa katutuyo. ka matakdan tanong mo katawa. Limbado. Ang bato bigyan mag-anak ka. Murag mong iko ba? Sige. Yan na yung buhok. Ano raw? Ano? Limbado ko nang. Buta, wakwak ka ni. Sige. Di maklarong na ang May wakwak. ano kung sugod na to? Buto, no? Tawagan ako si Ron Bantay ka. Pwede pakita lagi na ako ni mo ng Erne karon. Sige. Manila. Magandang umaga. Lungo. Ay nag-istorya. Lungo ko. Ha? Ah. Sige. Ano? Doon ko yun. Ito. Sige. Suka dito sulod. Iloy. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Nathaniel Escabusa, Liptahan, Zamboanga, Sibugay. Narito po ako para makakuha po sana ng scholarship kasi hindi na po kaya ng magulang ko na itaguyod yung aming pamilya. Lalo na po ako. Nag-aaral pa po ako pero katawa. Ayaw mo pag. Oy, ayaw. Di nagkain na, nagkalisod-lisod ka, nagkaon na tago. Another one. Ilalapot na yung di kaon. Tarong ma'am. Turan sa aukan. Walo po kami magkakapatid tapos puro po. Lahat po lalaki. Wala na akong ama. Mas kawat sa hirap ng buhay yung tatay ko nawala dahil sa yun nga may sakit tapos yung nanay ko na lang yung bumubuhay sa amin lahat. Ito siya. Ano na? Depressed. Yan man. Istorya ba ko? Ikaw ba? Sabay yung tanong. Hirap-hirap. Hirap-hirap. Dami nang in-apply ang utang. Dahil sa sobrang dami ng utang. Kulang-kulang 1 million yung utang namin. Day, istorya man ng utang 1 million. Utang na bang. Kaya ng 1 million eh. Katuhan na na. Tingnan, 100,000. Sige. Tunagod. Ihatip ng 1 million na. Sige. Kulang-kulang 1 million na po yung utang namin. So yun, di na nakaya ng bayaran ng nanay ko. Mama niya, nanay. Nanay sa Tagalog. Nagkasakit. Hindi na. Tara mga. Gaya. Lugaya pa rin. Dili. 100 kilo. Ano na? Hindi mo na kung sa'yo kagin mo. Oo. Di po namin alam kung anong ibig sabihin ng ginagawa niya sa kwarto dahil sa depress niya. Nakaganyan po siya, oh. Nakasingot po siya ng rugby.
Nag-rugby girl po siya. At dito na naman nagtatapos ang walang kwenta naming video guys. Like, share at paki-follow na rin ang munting Facebook page natin mga bro. Maraming salamat sa panunood hanggang sa muli. God bless. Come on, turn the radio on. It's Friday night, and I won't be long. Gotta do my hair. It's Friday night, and I won't be long.